Ayan po, inaangon na po natin. Inaangon na. Ayan. Siya po ay pumuputok-putok na ang balat. Na pag kinain po ay putok ang batok. Joke lang po yun. Ito ay napaka-swabe. Ayan. Up. Ginango. Ayan. Nanonood lang. Ayan. Butsi niya. Up. Bang malon. Ayan. Ayan na po siya. Pulang-pula. Tara pa po yung lutuin namin. Ayan. Ayan po. Hop. Makakandalibos po siya. Buhoy! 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 Ayan po siya nakakanerbiyos. Buhoy! Kung sa kwan po siya nakakanerbiyos. Buhoy! Siya po ay nakaka-perdyos. Ayan. Puhoy. Ayan. Siya po ay nakaka-nervyos. Puhoy. Ayan. Aray, hoy! Ayan. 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 Ayan po. Hop. Ito po ay nakaka-nervyos. Masyado po siyang nangangagat. Ayan. Minahin na po. Minahin na. Ayan. Ito po ay nakakatakot. Pero kasi pag naluto siya po ay masarap. Medyo nakaka-nervyos lang po siyang. Nakaka-nervyos po lang siyang lutuin. Ikaw po ay bakit ka po ganyan? Ayan. Malapit na naman siyang pumula. Ayan naman. Ang ating po karning baboy, ating putok-batok. Siya po ay 2 salang lang. Ayan. Siya po ay 2 salang. Ay, mamaya na po uli yung kaputol. Good afternoon mga kabatang. Ayan. Ito ay malapit na maluto. Pula-pula na naman. Pasilip na lang. Ayan. Ayan.
Yun na lang po. At good afternoon mga ka-YouTuber, kapatang. Ayun na lang po ang aking share na video. At thank you at good afternoon.